ko. Maraming salamat. Vlogger Cebu. Love shout out.
Love you all. Bye. Shout out. Seven million people in the house. Make love shout out. Make love shout out. 7 million thumbs up. Make love shout out. Thank you. Thank you guys.
Thank you guys. 3 million people in the house. Shout out guys, shout out. Mega love shout out. 5 million people in the house. Mega love shout out. Salamat, salamat. Hello, hello. Shout out. Thank you, Ma'am Laila. Maraming salamat. Kaya naging flowers plant yung aking screencast dahil pag set ko ng screencast wala pala akong upload video. Kaya wala pala akong upload video dito.
Kaya itong nilagay ko halaman. Ah, itong plant na to. Flower plant. Kaya wala ko na ilagay na video. Kaya ganyan ang naging ano ko. Naging video ko dyan. Naging picture lang. Picture lang yan. Pretty Sisi, shout out, idol. Migrab shout out, how are you? Pretty Sisi, Migrab shout out. May jacket na idol, Pretty Sisi. Pretty Sisi, thank you for coming. Thank you for the support. Migrab shout out din, Pretty Sisi. Sisi. Thank you guys, thank you idol. Pretty Sisi. Salamat sa pagdalaw, Pretty Sisi. Thank you for coming in to my live, Pretty Sisi. Bye. Thank you, Pretty Sisi. Migrab shout out. Hmm? 9:20. 9:20 pa lang to. Tutong gwapo. Tutong gwapo. Ano ito? Pero walang laman. Abang-abang muna tayo ngayon eh. Ha? Abang-abang ba? Ay, nako, kain na naman. Kain na tayo. Ay, aking maglon yata. Yan pala. Susunod ka doon. Kauna tanga. Ang ingay. Nagka-static na.
Desperado. Shout out Desperado. Magandang hapon po, Dugong Bicol. Thank you, Desperado. Bigyan ka ng jacket. May jacket na idol, Desperado. Bakit Desperado ka? Parang kami rin, Desperado. Walang pulos, walang pera. Desperado rin kami dito, Desperado. Ganda naman ang pangalan mo. May jacket na idol, Desperado. Salamat. Salamat sa pagsilip sa aking live. Mag-screencast sana ako. Wala pala akong video upload na papunta sa garden halaman yung naging front ng aking ng aking live. Wala ko may upload ako sa cellphone ko. Na-delete ko na pala. Yan, shoutout Desperado. May jacket na idol. Desperado. Desperado. Kahit kay bigat ang nasa iyong mga balikat. Desperado. Tayo, lagyan natin. Sabi tayo mo, alin mo, lamig. Ha? Sabi tayo yung malamig. Malamig. Yung nagtatrabaho na, no? Pumasok si Tony. Pumasok si Tony. Ano yung gamit? Nagalit ka? Baka ano na, bibel ka. Sabi Tony. Ganun ba? Daming kanin, no? Di, oh. Ako na magsaing. Ako na magsaing. Sayang na lang ako. Ang dami na rin pang video. Ano kaya na? Anak pala na? Ano sa kanila? Malak sa'yo. Sino? Ito tayo. Wala ako. Ako, isa sa kanila, takal lang. Malakas kami magsaing pero may nakumain. Tamo, hindi nga nauubos, oh. Oo. Oh, kung malakas kumain yan, di ubos na yan. Baka mga dalawang takal lang bigas niya sa akin ko. Ayan mo. Nice lang naman yan. Nilaglag pa yan. Matatabla yata tayo ngayon ah. Sablay yan, malamang. Nandun pa naman yung 30 ko, nakakapit. Hindi, bibigay naman. Hindi, masama nga na ano nga, naka-condolence nga eh. Bibigay naman. Ano sa akin, ano ako yun. Marami na pong marami na pong na-subscribe na di po ano yan? Marami na siguro na subscribe hindi nagbabalik. No-notify kaya scroll na lang po kung sino makita ha. Sige lang. Sige, okay. Igib na namin ang hapon. Maganda naman umigib doon. Naman tayo. Pangpabuhay ng dagat. Yan, patikit kay Desperado. Nagsasayang lang ako guys. Patikit. Parang sa akin kanina, yung napunta ko, bakit daw kasablay? Kaso, puro sabay ka mo ano mo eh. Ayun nga sinabi ko.
Sabi niya parang may ano yata yung ano mga puro sabla yung makikisabla yung ano pangalan. Isip-isip ko marunong pa kayo sa akin yung gusto ko. Isip ko yun, no? Bihibin na tayo. Hindi, baka may gusto niyang malaman ba't nga kaya kasabay. Tapos sabi niya sa akin, palitan mo na lang ito, itong ilagay mo. Sabi ko, Ayun ang pangit. oo. Oo, kinamagaraman ano. Oo, ano naman eh. Ano ko. Nakakaya tayong boosted, no? Bakit? Kaya naman na po ano lang niya. Saan lang niya. Saan lang niya. Ano lang niya, Marlon? Ha? Alam niya, alam niya. Aba, ewan ko. Kaso, nagigising ko lang eh. Ah, Tayong dalawa nag-usap dun eh. Hindi, si Toshi. Sabi sa akin. Hmm. Si Sana, kung sino pa rin prosted. Sige ako, ano mo, iwanan mo to, iwanan mo ako. Tapos ako, baka buti pala ako. Ay, bibirada mo na, pinakula mo na. Tapos nagiba na ng ano. Nag-iba na ang lasik eh. Oo, yung bang. Ang inaalala ko, Leon, ang inaalala ko, pag dumating yung visa, wala pa yung pera, Yun nga. yun ang problema din eh. Yung isa Wala ko sa... alam mo, dadami mo, dahil sa akin, utang sa akin. Oo. 2 years, 2, 3, Ang laking pera na rin yan. ilan, 1.9. Malaking pera na yan, Brad. Oo, buti pa sila doon, may trabaho na, nakatulungan sa akin. Nakahulog-hulog na. Tuwid. Ilan na lang? Oo lang, 2.4. Ah, maliit na. Kaya lang. 2.8. 2,000. Ah, konti na. Ilang hulog na lang yan. 5 hulog na lang. Oo. Nakahulog, nakano rin siya, nakaraos, no? Oo, dalawa na. Parang Nakaraos. Nakaraos na si Uwi, ah. Hindi para yung kanya nasa sayo, kaya kita din tayo. Parang 40 mil na hospital, wala pa yun. Sana anak niya na hospital. Hindi ba yan? Yun lang. Wow, jadi. Oo. Yun ang mabigat, no? Yung niya natatapos na, masakit ito. Pangit yan.
Desperado. Dikitan kita guys, Desperado, baka hindi pa dikit. Desperado, subscribe kita. Ay dati na pala subscribe to. Hindi kita pala ako dati sa'yo, Desperado. Imus Cavite, Caracol, January 8, 2025. Caracol, yung Caracol. Imus. Ito Imus. Parade. Parade pala to, Caracol. Ano yung piyesta? Piyesta ng ano? Desperado? Piyesta ba yan? Piyesta yan, Desperado? Piyesta yung binaba mo na yan, ading. Desperado. Desperasang piyesta. Piyesta pala yan, may ganyang ano, parada ng mga karosa. Piyesta pala yan. Bisperas ng piyesta. Ma'am Lucy, may galab shoutout Ma'am Lucy. May galab shoutout. Mag-end na po ako guys. Mag-end na ako. Thank you. Bisperas, thank you. Nadikita na kita Bisperas. May comment na rin ako doon sa iyong ano, parade sa Imus ng piyesta. Nadikitan dati, dikit pala. Hindi nag-ano ako doon, nag-view sa parada ng mga ano, karosa. Dati dikit pala ito sa si Dugong Bicol. Ayan, bye-bye guys sa inyong lahat. Ma'am Lucy, thank you Ma'am Lucy Warrens. Bye-bye. And na po tayo.